Hi again guys, welcome again sa continuation ng video natin. Ngayon, sa video natin, ituturo ko sa inyo kung paano at saan natin nilalagay lahat ng mga kable na nandito sa likod. Ito, lahat ng kable na to. Tuturuan ko rin kayo mag-cable management. Okay? Kung makikita nyo, mapapansin niyo, meron tayong tinatawag na 24 plus 4 pin. Ito yun. Lalagay natin yan, may lock yan. Doon natin siya itatapak. Kung bale, lagi nakapag ganun. Yan. Okay na yan. Pag nag-snap, okay na siya. Huwag nyo masyadong pwersahin, ha? Bago-bago lang kayo. Huwag nyo masyadong pwersahin kasi minsan talaga napakahirap, matigas. Pag pinawersahin nyo, baka mabasag din yung board. Okay. Dapat slide siya. Ayaw mo mag-slide. Ayun, slide na siya. Pantay na siya. Itong 4 plus 4 pin, tandaan nyo po, may 4 plus 4 niyan. Ibig sabihin, apat na butas. At may 6 saka 2 butas. Yun naman yung sa PCI lane, which is sa graphics card. Malaking tulong ko kung ang inyong kamay ay maliit. Makakapasok ko sa mga gilid-gilid. Kaya wala ko siya. Ngayon, ito naman ho yung sa mga front panel I/O natin. Ito yung tinatawag na USB 3. At ito naman yung sa audio, yung saan nyo isasaksak yung mga headset nyo at saka microphone. USB 2.0 at yung mga power button, reset button, hard disk LED, and power LED. Okay? Hanapin ho natin sa motherboard kung saan ang yun. May naka-indicate po yan. 3.1, 3.0. Malaki ho pagkakaiba ng 3.1 sa 3.0 ho 3.0 ho, kulay blue. Yung 3.1 ho, iba na ho ang connector ang ginagamit nyo. Kaya kung yung motherboard nyo meron nun, make sure nyo na yung mag-purchase nyo yung case is capable or compatible para lahat ng front I/O nyo po meron nun. Hard disk, pitch, audio. Ang audio po, karaniwan ho yan, nandito yan. Hindi naman ho kayo magkakamali dyan, gawa ho na lagi ho may pattern yan. Ito naman po ang USB. Ito, USB. Lagay ho natin dito. May ibig sabihin mo, may dalawa siyang USB. Sa next video ko ho, ituturo ko sa inyo ang cable management. Tandaan nyo, unang-una ho lagi nyan ay hard disk LED. Positive lagi sa kaliwa at sunod sa baba niyan ay ang reset. Ngayon po, hanapin nyo naman po sa power LED yung positive. Una ang positive, sunod ho ang negative. Sa ilaw ho yan LED power switch ho, ano din ho, naka-face down lahat po nung ano. Kung para ho makasure ho kayo, check your motherboard manual. Tao na po sila lahat. Okay na ho. Lagay na ho natin lahat. Ngayon po, may lagay naman na ho natin yung graphics card.
Sa graphics card natin nyo sa dalawa. Ibig sabihin, una, pangalawa. Dalawa ang gagamitin natin. Kaya kung napanood nyo rin ho yung unboxing ho ng mga peripherals po nitong Iris Gaming PC, makikita nyo po doon yung mga item na ginamit namin. Ay hanapin ko lang ho ang aking graphics card. Ito ho yung Asus na graphics card, yung 2060 Super Strix OC Edition. Super lang ho siya, hindi pa ho pala OC Edition siya. Kaya ito lang ho siya. Okay. Iba ho yung OC Edition sa Super lang. Yung OC Edition, mas mataas yung hertz niya or yung speed frequency niya. In terms of, malaki rin ho ang difference ng numbers. Pero mas mahal. Sa akin ho, tingin ko, mas mahal lang ho siya. Sa PCI slot, check nyo lang kung makita. Yan, bago, tunog bago. Unahin nyo po sa ilalim. Tandaan nyo ho, tuwing magtotornilyo kayo, huwag nyo kagad hihigpitan. Tingnan nyo ho sa likod ninyo kung pantay, saka ho kayo maghigpit. Nilalagay nyo lang ho yung nasa iba para alalayan, para hindi ho siya masira. Ito ho yung cover ng back case panel ho natin. Okay. Kuhanin naman ho natin ngayon yung sinasabi ko ho sa inyo kanina na 6 plus 2. Ano ho yung sinatawag na 6 plus 2 pin ho? Ito yung tinatawag na 6 plus 2 pin. Nakahati ho siya sa dalawang parte na 2, 6. Ito ho yung tinatawag na 6 plus 2 pin. Kaya ho, ingat ho kayo sa paggamit nito kasi parehas pong 8 yung sa motherboard din ho. Yung sa motherboard ho, 4 at 4 or 4x4 ho ang naiiwan sa kanya o narahati. Kaya mag-iingat ho kayo. Marami pong builder or new builder na nanonood sa video ng iba na hindi ho nila naiintindihan ho kung ano ho yung binuo nung nag-YouTube. Kasi pareso silang walo, kaya akala ko niya okay lang ho. Tanggalin naman natin to. Saan naman natin gagawin ng cable management mamaya. So guys, yan, naikabit na ho natin lahat ng cable na kailangan natin sa motherboard, which is na ito pa ho. Yung controller ho ng Iris case, meron pa ho siyang tinatawag na PWM na fan. Yung sa hub na to, hanap po kayo ng isang fan, lagay nyo lang ho dito para ho makontrol yung motherboard. Lahat po no fan natin mamaya. Explain po sa inyo yung mamaya. Check lang ho natin muna lahat. Yan. Ngayon, magdadagdag pa ho tayo ng isang hard drive. At unang baklasin,
Dito po ako talagang nahihirapan. Diba? Ang hirap po niyan tanggalin. Ito po yung hard disk tray. Ang gawin na natin, nalagay lang ko natin dito. Yan. Ito yung SATA data and SATA power. Lagay ko natin yan siya sa likod. Wait lang ho. Iikot ko yung case. Wait lang. Tinatanggal lang ho ako ito sa likod. Sagabal. Sabit na natin SATA. Hanap po kami isang SATA data cable. Gawin mo natin dyan. Pull po kayo ng isang SATA power. Ilagay mo natin siya dito sa ilalim. SATA power. Ayan na ito kaya. Okay, tagal ko na akong technician, nabalian pa ho ako yan. Ngayon po, ito naman po, ilalagay ho natin sa motherboard. Ito. Yan ho. Yan. Okay guys, sa ngayon, tinuro ko sa inyo kung saan ko kinabit lahat ng kable. Anong proper way, anong identification. Kung meron kayong mga katanungan, just leave your question in the comment down below and then I'll try to answer as much as possible as I can. But for now, I'll just leave it like this, and for the next video, I will show you how we will fix this mess. Okay guys, thanks for watching. Bye.